أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله عز وجل الذي خلقنا ورزقنا وفضلنا على سائر الأمم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagandero na daan tanwa biyantok insyaAllah syalawatan akun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada apa kaum Nabi ko Oriano kaya pa kaum maniyar katanan. Katawan na kan na diyan kaya pagusay na kan siya na benda katawan niya wain. Na di mang kapakay abakano gumirawa wayalim katawan namianan. Natuwa di ko na pangosya. Katawan niya busa. Na gumiraw kano sa diya may katawan. Nagkapakadi man mangusyat kadi ni katawan. Ayos to na normal apa mamakinagtan. Diyan kaya ka pa mamakinag na o kabaya ka amaka sagbakaw sa ilmu, o kabaya amaka kuwakaw sa katao, amaka baninang kakoturugan ka na adina miya suwaka na ubang kasipata so sipata bulan. Ato na sipata bulan na pangaradan kan na pamakang betuangan na olonian kabar na mabubulan dengan mata niya mabubulkan tapi o pila ko nga mga dato mga bay daw ba na sipata saka pa mamakinag ka api apa na miya nga susugat takaon na piyangan dito mga kaon na pimpapatuang kaon na baka pagirawa grabe di mo ito option ay dapat ka no pamana o na miya ano siya di mapiagan na baka ka na imbaga ka sa din ka na pumbabalinganan na o na miya ano siya mga ulama ipakasuraga na magaan siya magaan na mula na naka ay akadaro Allah subhanahu wa ta'ala wa ma atakum ar-rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sa minit taning umarkan o nabi nakawaan niyo sa kanyan na sa ini sapar o nabi na sapar niyo sa ginawa niyo kaditi ikapakang gebula o wasyat o mga ulama. Kadua o mga sipata igira akapamamakinag ko mga ulama kadi mapiya na sipata tilapia ato na sipata tilapia mata na kukuyawan ako sa debo kanya kada-kada ambulans Allahu Akbar ato na sipata tilapia o mga sipata igira ada ulama di manusia oy na aya sipata tilapia nagumag na kaden okay na di yung koto ikogin na din napaparunian daw ba nga nasuwa amamati na sa sining tanakaw na di nga pito ka na di magwa papa di na panlapon kau to tabi pa makasabi prile ko niyo dito mapi asepa na aya sipa pangkasa dan talaya ka pamamakinag na nakasumanga ulama na sipa tabedung ato na sipa tamo tabedung na subedung na sipa tiyan na di paparempasan bumbaga na kandal tamang sa mata na di kakaw na sumunod yung storya na may singgo tiyan kaya kapalan yan na datalaya ikara na ulama aditatan itero na kaganakadan na uwan na katmapadara na mapya na singgo ta na balingan na ka ada man na sipata bedung o mga sipata kagabi na sangka na ito na sipat ito bedung ay sa sipata yan na di mapya o mga sipata na di mangudu pati ya pwede ka makagusa nga miniporis na mitate ako magulat taing ka bumoto sipata dito mapya sipata o
Adi asala amia pamakasya gada kanunanan. Oh, dapat yun, isa daw. Ipagulangan kanwa nah, katawan na ka na ayabira ini sumiyosina pagdadadakano. Mamamakin ng tanong ng mga ulama. Kaupama kapira aya ini sumkasi. O ayaw ini sumkasi na diyan kaharapon. Baka ni katawi. Ay, apya kayo mga talapuro yung mata ko pa nagkagaganiyo. Kakataon na ka na mga bisnis kanu saan kaya dabaw, mga padagang kanu. O, nagiyapira ini sumiyosina kapamamakin ng balasang kanu Allah. Ubuya ini sama saya mak margas nak kasih somong. Baka di makapamuko. Tiki anda margas ang jawale dua kasar, bawa nas kekon. Oh, nabi akala kadaruwa aya ini suka saya. Napa mamakin nagdaka sa mga ulama. Balasan kan wallah. Pagpangani ko konda ang kadira kanu di kapaguluan yang kaya Jermantano, Jerwamantano. Di mga ulama tano, di mga prestano si Haji Muhammadul Lano kanu. Na pwede ko wala at yun katimot-timo yung kusurga sa datara nga katitimo yung amin na niyo sama pada kurun mabu may ko nasa kanimi nila potok lamon tano ng mga surga oh na ino nga kabaya ang makasurga ka ino ka kabaya ang makasurga ka away nagtarong ko kanuna ayadinik kanirwala amit tagumpia ayadinik kanirwala amiyang tagumpay ayaw makana niya na niya kadaan ko dunia nakatay ng mga guru ng mga alim na ayadinik kanirwala amiyang tagumpia faman zuhziha anin nari wa udkhila al-jannati faqad faz sa din sa tao ang malapas ko naraka na makasunod ko surga na din na ananan ang mga tao amiyang tagumpia ayak kaya tito amit tegumpia na sotau amya lepas ko naraka na miya kasul ko surga di na nimi tegumpia ino ang kaya dunia matang wala kading kaya dunia na pagawaan tanong pagawaan na kabuwaki apia kapan ng beloy apo tau na pagawaan na kaadabaw pagawaan na kaadpinipin pagawaan na kadunia babia kapan beloy apo tau madidi pa nakadaga pa na adlawan na poto kaya natin nga ninamranaw kaya kaya nangyar ka na poto nami atong nga mga taga-debo di mamotaw napipo siya kaya sa mutapuna kaya sa potaw napi yung nagpirarwa bili ka naman nagdramatrak na inisan sa ngayon sa ngayon Fortune yung man mapitan nami kokol di ba daw mura ka niyagasta ka Allah Akbar Allah naman ang haman na ganda-gandaan panalamat kay Rasulullah Ta'ala pagalikom mabayakan alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak so Allah na inabil kanya na manusia na pipiya-piya kanya na inipanginuntulan kanya na pitong kanyang piya-piya na ato na matapitong kanyang piya-piya na piperasan ka wallah timong sa mga malaika na timong sa mga jin na timong sa mga padakanin wallah na ay pinaka-permiruro na pinakamatay na sa katanong ang mga kanwal ang mga manusia kuha ka din sa karabaw ang miya guwa po na kuha ka din sa tao ang manusia asudin so walaw taari maturun asubra po siya magaho napakunto na sa mga stage na antay matay dun mantang wala kape kagugwa po niya na karabaw na kape ang manusia de bundalian na bateng siya manusia kaso manusia na pia de bundalian tabi ko kano kadang wano matay na suminga na miya katay ikinap siya na singa na pagatik na kaya sopa yan na so karabaw na kuna pakasingaan ka suminga na na buti niya upakaw no niyan Allahu Akbar Allahu Akbar tapi yan yun ang umanitan naman kanukwana kaya pia-pia katano Allah ilaman na kaya pia-pia ka wallah inutanong papagaluyan ka kaya pia-pia ka wallah inna fi zalika na ibaratan liman yakhsha matanatong wallah adiyanan nakatatagulan sa miya kalala atuma apakangkibo na ko mga tao akikan na kaya siya wallah apya dibu ang ginawang ka na pagamikiran ka akya pia-pia ka wallah nagkataguan ka sa kalaksik wallah subhanahu wa ta'ala ato ni kaya nalakaw na pipia ano nga man gudu-gudu ato ni kaya nalakaw na naman
ini betadar ka wallah adiyang ka ambala amatang ka na idang ka papalastan niyang pipi amatang ka mapapalapalastan pipi ini betadar ka wallah ang ka ambala atangin ka na papalastan niyang pipi na ini betadar ka wallah ang marika na idang ka mapapalastan pipi na tiga mga alim basi inubuang ka ang irong makan ada niyang panastara suduan leburon karon niya piya kaagaw sa baba na ada niyang panastara ka katawan wala ading kabagay ay dapat kono niyang kaingarong kanangaman alburon na inikidya niya siya nga rin ka matang pa panastar niyan ilang na maranaw sa dabaw nakalaban na ka o mga nung mag-istorya na ay niyan sa sarong nangirong ka way ba niya makalala kalungaton lamya ka ko kasamura ka na mga ano pa namang istorya na makabuang ka na niyala ka lang nga niyala ka kaya ba na lang na kalungatak dahil lang naman nakarupya ka tulong ang buwan ang irong ka pero di mo betul naroon siya ba kabaan na po ang buwan nasa salud no pala kan ako na Allahu Akbar Allahu Akbar apa yang dia namu na dia mengoleh penuh Allah nah iman to na bulan na Ramadan syaitan iman to kapapan tadi miyanda tanong ko sapo nabawi ar-rahmah mercy limo na si itano iman to sa diyang kaya magfira forgiveness rila o Allah sa manila kailangan na diyang kaya akatatagwa na katanwa sa pulugaw ya rila na di pa na makaiposan kay abulan a Ramadan na karil ang tanong mo Allah kailangan na po panginigaw ko Allah sa rila ya Allah narila ako kaya Allah natanunin ka mapasang ka ikapamangan ikaw Allah sa rila oy na ayakatir wallah wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allah ghafurur rahim urumilah kanu na magkano lugar na mamaat pa kanu tug wallah na Allah na parinila ayaman niyan na isa April an wallah na sotaw amapasang ikapgay sarila ko sana ko di siya lakaw paman na pagiraw kay Allah rila kung kaya Allah na di ka mo prila kadi ka di manulak sa itong anay pa ay nagyatag man ako na sumasya nga sa may wata ina ko mga ito sa mga wata kaya ito siya na ina ko mga ito kami na pamilikaw ani ka ba yata nakata nakatingting na elapit o tangangaping bumuray so data lang ano siya din kapigir yung winip kato siya yung winip agwin na kung maswata sa opisa pago so opisa pago napagilyan niya na mga pagilyan mo ka tiga mo matatagwa mo ka opisa pago kakaptan niya tinakatyaman naman kanila naman dan yun yung katatingin mo hindi pa naman yung pangalo nga pago kato siya nakamana ina ko mga itong tanong Allahu Akbar baik mantu aja ka mga wata na data no da injun maintiran dakin jun mitang na mga wata mantu na sa mga wata gua ni natanto sila na ma-enjoy sila dinagkagdamang ko taamanan niya na awila akan sabang kota kay tuwiran begitu siya na mga wata kasisipang kalata kang gakuha itang gadawanga kapipipi nga Allahu Akbar naman nga man ang gino-gino nasumag sa mga babayron nanto na yung mga gita-giteran nakambiko apiaswa ng mga karuman yan na erkiran na ngota ka tiribuna sobat lagi na kulahupa adi tiribuna ama berberet ko na pagkukada ka na teribon titi wakan ng lupa awakan ng langit awakan ng taik kinaputo siya na kanagun oy namerengka na pada ka umiikot ka kami kami berpihak dong mabas ka katawan niyo ayah Peter wallah na dia kau yang sa dunia wa ma hadhihi alhayatud dunya illa lahu wa la'ib da atug wallah kau yang ku dunia inun tanah karimbaran agukan kita ayaw man na karimbaran na ayaw kadakalan ang pagkausar o oras sa manusia na da abalinian pagkausar sa oras yan sa dabalinian na iniito mo nabi kada abada balinian kada abada karimbaran so di ka dikisyarian ko karumang ka sa mga pamilya ka nalabot to karimbaran dapat teman na saka nabuging nga sa oras sa pamilya ka di ka di syariah o di na siya karumang ka kenapa ayaw buntalin mabuntad na lang na sirius siya
Anang udah buta laman diri gemaah. Paman-paman lo kan wigina kon di kebaga sa solder. Oke na kenapa taman sa diyo narukan di ketede. Oh, na upama kaya manangit na pabakal na batoto sa awidakan. Anangnya naga kenapa dah kena ulama. Oke dah kena mabatia. Aku dikatakan mabatia batia yang mangadim. Nah, dah kapten utamatia. Ayakuna magaan nakapagan lo kasotao nangga talong. Dia enggak talong. Na magaan nakapagan lo kasotao. Dia enggak talong. Dah kena mabatia. Oh, aku dikatakan mga kapten mangadim. Oke na utak. Yan naga na adim. Daro kami andang. Dia tiyan na mabatia yan. Pagkanero tingin amagaan nakapagan lo kasotao nakapagawidaakan. Kapagawidaakan. Apa ay manangin na apesomia kay tito awidaakan na ayak kakagagadaman kau na sobra sa pito lapis sa langit amida agarka. O apa man na pagawidaakan na kan nadi na tanto aawidi. Manong ka mo kakabita. O ay. Na, kano ako na magaan akapagkan mo kasyotao na diyang kanan akakan sa masi. Hindi la alaliw ni Abu kakadasan na ka na masma. Namaga nakapkanoks ka. Kaya nga manalang unang pagkasamanga kabasumisinga. Maka-ebi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baga namin pagkasamang uda amang gaapsinga. Mata ko. Naman nga managada-gada. Napiyamin may kilala ka ng utang at pero utang naman at kilala benar yan kini. Benar yan. Na ayaw ko na ikatalo ang magaan na kapagkano ka sa tao na diyang ko to asududa ang kaamarsik kulawas ka na bangadong pula mo doon. Pamanay ba natin namanya kakarada ka nakatawa na kami ito ang iyag bidu-bidu mamalewa. Nabangan liya mo doon kayo ni kili nga sa ice cream. Di marda ka baga ka. Pamanaduda ka. Na di man nagkapakyaw pero sudah pinudahan na dumududahan. Ibarat yan na niya kabadas ka doon na niya mamugka na dumududahan na kaubakon makalam doon. Asara pagilin na wala kanabilan niya taka na mga panansyo ako mga mamamug na lumabada taon. Kasi mamamugka na mga pasara doon na kami apasad. Bali mo to tama siya di ka mga masamas ni na dumudurok. Na makatuko ko na may nga din nga may pupuntan siya lupa dito ko. Ito na to. Oh. Apa pakaragin na kaso islamatan to ami ang buhay ka. Nadiyanan. Na ilan niyo kaisap na may aliw nabi sallallahu alaihi wasallam ang mga tao oy ataw sa surga na sa mga tao ang mga lalangas ikapaparasan. Mga lalangas ikapaparasan na padanan ataw sa surga. Masya Allah. Tama sa may aliw nabi sallallahu alaihi wasallam tabassumu kawajhika akhaka nakasadaka diamutugu nabi akapakadala nga sangka kubunta ka kupadari ka muslim nasadakang kanan tugu nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa ba ibu kasir ka naman na piraka ka? Pamanagibo ka na nga singa ko padaka. Assalamualaikum. Namyak ako ka sa balas. Kailangan man ang mga shopping, ang mga alas shopping sa nga intirwa Pilipinas. Api adi ka makapumasa gagangan nila na makapumasa pagi sisingang kairan. Na di ka mabumaatrak. Api ang napaka-professional na pagsirang kairan, na pagmamang-kairan. Apo pagkagirawa, sir, ma'am, good morning, o sa imong paliton. Ay, matan ko. Napi adi ka mabukuan, ibu kataw nakabisay na kiniya. Kiniya. Kinaw, siya ni buwang ni tanang kini, pistinyawa. Allahu Akbar. Malungkaman ng ganda-ganda. O, kagyaman lang as kay kamumutalan na basta aman lang as kay kamumutalan na iniito man ng nabi ataw sa surga. Natingin mga anay, ada mo na ya, inibawata mo yun na kada di punta na malangit, abunta na mandiri gama. Nalangulang mo na galabak na di katriningan. O ay abunta na kada marangit, karupaan na kada marangit kay kamumutalan, na training yung kaamahan ng askay mundan. Na ada ka training, na miyakara nila ni, kasi mo ko surda walay niyo. Naro ka training sa kada nga sa mundan. Igira ada tao sa walay niyo, tabo ka ada tao sa walay niyo, napasyuka ko pagalungan niyo. Nawalo ko ni training. Wow. Ay, tabo ka na ada tao ko, pumayin na mauma. Natingin na ka pumulungan na yan. Dia so kumas amin ni Forrest.
tagu sa sagi sa mga pamilyang hak. Totoo, nadina ni Isya. Nah, sama na mga ripon Allah. Ayaw to, may ano itanong pa na Isya, na diyan kaya kapapantagan na katanuna sa pulungawin na rin na kailangan nakarila ang tanong Allah, na kailangan maguna para rin ka, pamanapot panganik ka ko ang masarila na di ka bumatoromin ako padaka. Naman ko maanigusito, kapanigusit ang gano'n yan, ginaway ka no. Pangangapinin ka. Na baka na pagkararang iti ako, o ba ayaw mo'y pagkanalakakam na pangangapinan ko? Api ang niya, tutututong ako ko naraka. Grabe ko tinas siya. Hindi ni kinaksopi ko naraka. Ang ino niya panamagadam. Pati hindi mo kagagang kaapoy sa dunia, na puno mo sa apoy sa naraka. Narullahin mo kada, alati tatarihan na nagpila. So apoy wala, na igrabe kakadagyan, na si ipagpanaros pa po sa mga tao na di mabato. Akayaw apoy ko naraka. Pati hindi mo kagagang kaapoy ko dunia, na puno mo sa apoy sa naraka. Di ka maning kami, makapasat pero seminar. Maka makasawali naman na isyo niyo. So isyo nga, napakanira nga, pakatama-tama ka. Nauntod ka. Paano ka may lepit at kasubra sa niya totoo bangos? Buwa ko lang, napitin mo gububay. Balong ka man nabita-bita, mangunip na Allah. Yung nga pagariya ka na, wali si Ali Mahmad. Padakanakin na sa matambay, kaya to siya lang. Senyora ka na nan. Niya presidenta, nasokya din yun, nasa kaman ni presidenta niya matambay kung mga talabo. Niya kila, kagi mo nga, patindangan na kan siya ka. Tingnan na dia gusto mga pumina, kakaragan ako. Karena minimina ka nagatar yang sabuntan, aginawa ka nakanabas ka niya. At pagirawan tali, may pagisya ka, tiya ka na, bakni pagisya. Nakaragan ako. Pag iya ko na, tatandangan lang siya ni Muhammad, na di ko mayang, may tinabal niya kambal. Senyora ka niya, inakot ko nga di kami siya matampay. Nakadya-share ka nung sumatatago niya, kilala ka. Kasakan na api asyo kindir, api asyo klasmitakan sa kindir. Nadi kan kelipatan nakafeto sana kan. Wah, kenapa menambah utang wakiran hutan? Tadi kaji guna pilih nak tiada di Syali Muhammad. Masya Allah. Nadi amang arif Allah. Nah, ayam mana ni? Nak dapat tak perintah kan? Nah, sama ni apa? Pengen kamu musik mana sah? Ayam mana ni nak lemo? Ya Allah, nak kalimu nak na ayah ibu ngalimu Allah. Na sa mga tao ang mga papasan ikapangalim ko datarian ang manusia. Irham turham. Pero nabi, apangalimu ka, kang kami pangalimu. Ar-Rahman yarhamuhumur rahimun. So kung sa Allah ang masaling dalawa makalimun, na ay ipagkalimu iyan na sa mga tao ang mga malimuon. Pamana pagpanganin ka ko, Allah salimu na di ka mataw mga limu. Pamali kita ka. Di bago kita nang bada, paswangirong ka, udah bada. Wantan orang utai di paku kita nambalo apa song ngirungnya nak kodalis nakapamra. Komendo ko sa kodalis nanti penganak ko apa song ngirungnya kana maluag. Kapamra ko to. Na komendo ko sa bituilas so wet beans na maluag pa sang ngirungnya kan. Na komendo ko sa udah badak. Lupa ko kita. Kadi na ni pagi pada tanah kanon. Pamana pepengani kasalimon tabi ko kanu mga yago mga dato pepengani kapwala ya Allah kalimon na ko ka na naman ni kalimon na kawala imaligit kamu tabi ape ka pumulo ka ya Allah na kalimon na kong ko dano niya dulu mama magi pun naduwati ada penanambal yang kaki pipian nama pa puno-puno pa na iskastep. Dahil yung magpunabigan ako, natiga kati ang isang katakan. Nakato, hindi ako diyakap. Dahil niya pa rin na duwati. Ama pa puno iskastep pa daw naman na nagapipiaman. Dahil na ba sumago sa gibuwa plastik? Kaya gusto ako ro. Dahil ito na duwati, ada naman yan, ka-plastik lang, nakon iskastep. Dahil pumakaguro, iya kay mama. O di kaya hindi na mama sa dabon, na niya kasurga. Ay, pakasurga nga ni wala. Pumakaguro, ay, iya gusto ako ro. Tatagin mo siya duwot, ada number yan. Mapapunas kastip, nakagyan ko makalipos na likat yan. Ngaw pa ko naman, iba'y tips. Natuloy ka kakabalas. Allah, naiman pa na Ramadan. O kaya ulang-ulang ka, pagari ko, mamayakan
Napakalaan ka so kapangalimu, ako kapangaling gagaw. Kaya yung mga Arab, kata nga mga alim, kata siya siya Haji Muhammad no. Ginawa nga di mga puniyaji, kata 2023, sa namin ako sa 2023, at December, namin ako marang niya kirumay, na ilan na ka na nga mga Arab, na gawin na pira, dito haunay na pakiyuma, siya sa haram, siya sa masjid al-haram, ang mga iga ko mga pluta sa pamamagitan ng mga Arab. Adin katawan ng ano po pa kapon. Nalaburong di bila dari Ramadan, di mga tiyaka sa panganangkan. Miya makapasa-pasang sila ni kapangalimu. Miya kayo siya na anapisyo nga lang sa Saudi. Amas kita matalang na miya makanunang ka Arab sa liwa, mausya pa lang na amay ito. At tatagod sa korma, korma pa na sa korma, amya kapiya-piyaw na. Kalabadan talang niya korma, kumar katanong na sunsusulaga ya. Apka diabetes kaum medina. Na dito na sunsum niya kapiya-piya korma, na tumitig sa pa ito masjid. Na umani pa sun sa masjid na sun, na tanuan yan. Na mga sa mga Turkim, na taano, khudu. O biya ka no siya, na pangwa ka no, kuwaniyo. Na may liya ka sa mga Turkim, na anak pukul sa talo, anak lima, anak pito. Na dia ka Arab kirpo, na dia napaparon niya, kasi misingad, anak ko korman yan. Anak dia napaparon, alhamdulillah. Iti ka na mata niya ko tay-tay. Adi hindi ka pa magagawa sa nga korman yan. Niya kumakman sa mga malay, natalwa na taan! Namyangon, anak lima, anak talo. Anak din na pa, masama! Baka bigyan mo ako mga baranaw. Inampok sa mga korman yan. Dia nga siya, kami na nga kayo mo ninasubra sa mugot, kami puno-puno ako roma. Buwan niya, pero na Allahu Akbar! Miyaway pa tayo! Manuwa exhortation daw ta'ala. Na ilan yung mga oripon Allah. Yung ka Ramadan, na miya kauma ang kaya abulan na Ramadan, na pundong kanyan para katagwa nga siya gagaw. Ang aking mga pagpangali mo. Ay dapat ako nung anak tunganin ka siya ng apobre. O ay, anak tunganin ka apobre. Kadiya pa nang kakabagay sa zakat ang sadaka na ayami ano nabi, wa'id na bima taon. Basta ako mamagina, naunayin ka doon sa mga dadasig at tunganin ka. Iliang ka sa mga tunganin ka, at na mga miskinon, at na mga pobreron, na uba adin, na qualified na unayin ka siya nun, na uba na mo na ka siya na nakiyabangan, na ang kabupakatapa sa sudya ka, takaagus amanan niya na sadakang ka. Naging sa katano, nabalik ka tabi yun. Ami ka pagkanduli ka, nayam yung nasa sul na mga padakatunganin ka, napkararangita nga. Nag-i-areas ka na mga tunganin ka ni pagkaw, nana. Katidyo to man, isubuan, huwag ka mapagunaan. Nag-i-areas na po naman ng mga salakaw at nas kanunima. Amay ka doon naman, nare. Rukado pa sa salyo, katalo ang adobo. Napiyang makaw naman, nangading ng mga katawan. Napiyang maganakap na, miyang makalola. Nakagiyong mamakakuha ng mga salakaw at okay ngayunan. Nasa mga tunganin, kasulog kinudi. Pagini siya na nagsanuguwati. Sa mga tunga niya kamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. So akiso ka na abala sa kapamamagay na mas mauuna abala sa priority na uling ko sa mga tunga niya pa. Masya Allah. Nadiyo yung mga ulit ng Allah. Na, sama na lang. Yung kaya bulan na Ramadan na anto na isa aawinan niya na kabarakat. Ilang naman lang na siyang kata, matatawag siya na arko. Syagru Ramadan al-Mubarak. So, una-nula na Ramadan, nababarakatan. Natin naman nababarakatan. Na ayapat pero nababarakatan, na piyakandakalan wala sa mafia. Piyakandakalan wala sa mafia. Panabay aman nababarakatan, nakabarakata. Tadi nga nakabarakata, nakatanga makali, na di kapakay. Ayaw pipura barakat na sa Allah. Sa mga nabi, nakalaba mga barakat, mga mu'aziz na totoo ang kota matatagukiran. Na sa mga tabi'in, agusyaw ng tanong, nakanaboto ka barakat, nababarakat siran, ka mga karama, itipetero na karama. Kanababarakat, ayaw barakat na sa Allah, mga nikidikiditali, asya di timuling sa kuro. At ito tigtanong na kabarakata, barakat, na di nga natigtanong di maririma, na barakat kon, o di nasalamang gano'n, na barakat. Grabe siya kaya ang pangingilis sa kurish. Mantang kabarakat ka keantokian. Mantuaki, nasunin so kini bawa tako nabi. Na din na mapakaubay as syaitan na iblis. Sa diyan ka na nadapatar. Akasusulat na mga
penggulaw-law mga tao. Kagunya na mo tayo nabi, napagkasunong ang mga iblis. So daw petar, ang mga penggulaw-law pisya katawa na kataro, na tumata sa dunia, na sa kanya ng punta pangingilay sa kulis, o di na sa lamang kayo, napagkauntok yan kainitong uno sa itang kami niyan. Na iman to na sunso, kinibawatan ko nabi, ang mga kamarktano, na apa ko may iblis siya nga nadapta. So lango-lango no paririma-rima to, na lango-lango no ayaman na yan, na pananama sa lamang kilo, na abong benar ka langon sa ragaakan. Di kayo lima to, sa mapungulaw lang. Kaya numabi pangili sa kuris. Sa pangingili sa kuris, na makaw-makaw, na banyar ka, upama ka pure, panakuris ka, na banyar ka pirua. Waya kuris ka, na marata, na banyar ka pirua. Pero na kung tingin na kuris siya na marata, na di ko niya kililipan. Natiro na ko na mapya, kami ang pakalaian. Antoni ko rin siya kumapa, ano mata, nananabaraw na. Iya dong penayin lakison. Ana sina yung madakalatin. Ana sina yung manapira. Na ini nakaguna kaluli. Na abo na matatago. Kaya nga pa na kaya pamupo. Allahu Akbar. Napatan na ko mo sa pagkaan to kaya sa kuris ka na opiyur. Na waya kuris ka na marata na banyara ka petero. Tingin na to niya kuris ka ng bapa, bubu. Betul nga. Pati asok ko ba mapapasada sila kilabang. Tiga bapa niya ka kagunungan ng natin, nakamatay ka. Dia pa nga akausar sa mga kakasya na panumbananan. Ang na napapenawaran ay patigusan nga keray. Basta tingin na tago na ko na sasakaratan na kababay na miyulubur ka po siya na magunod taraka. Alongang kako-alongan, na ulang kako-ulan, na bitoong kako-bitoon. Ano ginawa ka nun? O niya na panawarin na niya masasagataran niya kay Tito Katia. Mariga-riga, kaboy na panakukuluran, di pa na siya ang utadok siya. Tino ba pa ito na, tino kakasyura. Na tinatunig video, na tinatigo na kakukirin ka, ipag-ibong ka, isyapong ka, na pero na kaalongang kako-alongan, na ulang kako-ulan, na bitoong ako-bitoon, na sa may na ikababay, nakaratanga ka magunod taraka. Banyan kakak alungan na ulang ako udan bito ako bito. Lawan niya tantang yang bebay niya katete no niya krata. Mele bebay. Bade duda sa bebay. Ako. Allah. Ay pele niya no na amo. Lawan na nakapamrak da sa mga benak. Ayat ya titua kakasing ka pangariko. Ayat titua kakasing ka hoy Fatima. Nadiyan kanan akatatagur ka ang kanan na parang kaamapya. Ay katero Abidab radhiyallahu anhu natiyana anna albirra la yabla wa inna al-ithma la yansa. Sawati so parangay amapya na dikinabang na so parangay amalata na dikalipatan. Basta amapya kay parangay na ibig kakakasing ka na nakatayo kanan. Katayo kanan. Apya so karuma ina-igira lang na mapya ikatya karuma. Mapya kanda na runo pa sa mama ko karuma niya na babay. Mapya kanda na runo pa abad ko karuma niya na mama. Na ibig ka na kaya maanan yan. Na di ka na makabalag sa ibo kapakabalag yun na ukapapatay. Igira ang mapya parang isyo manis sa abara adatan. Ibarat yan nagkarumay ka no. Napya so patyalwin niya kung padila. Dinanwit na sa piurang aran yan. Kakasinaluda. Are. Di ka mabuhay are. Ting mabukarong mga inukanan are king. Ugininos kami ang kirumay. Ganakasinaludo ka kanjili suwa sa yung aran namin. Igiraw ka na, kirarangitan ako ang utakarama ka, nakatinga mga bayawa ka, mga panugang anak. Kaya ay kakakadiru na hajar wa haisha. Nayapiro nga nanin na darwisha. Naigiraw ko na, putilwan na kumabuha darwisha. Tigara kanino ka ng basita. Natumuna ka mana ayay pagkaitalong niya ka ng utakaran na ka na basita. Igiraw ko na pungirawa, nabakar ka pumutuso, di nga tayo. At iya ka na di. At na ka man ang nepsi nga iyo. Tatataman niya, bisto ako man. Gara ka nun namada. Paman, ang gino ka naman na Mr. B. Patawan na kananan. Miya mamasakan na diya ka na ng kababayaan ng aral. Ipagkabuka mo na ka na namamayigra niya na kansatin kay mang kokok. Na sunsuan lauta ni mataro na miya kala ni Kiyo baka sa kanipimbutuan. Kaya sunsuan lauta na. Sa kanikiyawan. Miya kay sa nasaran na, sa itinwaran na, napumusya ako, nabubala ka na kung ang ngawata. Tira ka na alimit kalbi, pagotiyata ka. Gano'n ka pa nakaupa ka na kanaulunga, matay ka.
Anak yang ngaranak na siya Abdul Basit, Ustaz Basit, nari Basit. Wala mo na kaya tumyan orang sa basko. Ay, syuan daw, paala na suti. Matagwan di kapakang betul wallah. Pemani kakwala na, nabaya Basit, kaya basko. Najunan. So, para maya mafia tu Abi Darda radhiyallahu anha, nadaya bedah, dikinabang. Basta kaya mafia kay para may nadikinabang. Api katiti kasadabaw, nasay na nakaaranaw, na di kaya na di mapamag-istorya, o babusi sama na si Haji, o basibo sama na si Haja, o basibo sama na si Mario, o basibo sama na si Sulutan, kamatang ko na kausisaingan, nakanabay ni Pakana, kamiya kapiya-piya, nabiya kapiya-piya palangay, nabiya ka na na itakadir ko ang mauswing diyan. Natamang ko palangay ka na di kalipatan. Na masada ka makasaranom na di ka di pa magagaw na kalut. Ay do, limu Allah kami ako makapya di mo kaya di Amerika. Ay do, doon niya so kayang ka, limu Allah kami di ka bukid di patanan. Ay do, doon di ka naman numbelin. Sabab ko papya ngay paramay. Nagiraya parangay na naduti. Yada ka siya lista sama ranaw. Yada ka siya di ka pag-istorya. Jadi patangan na marata kay parangay. Nama ko makasaranaw na dapat na presindra ko. Pas kapli di manguna mamansin na, may ako makaman na, punaw sa gabaw. Dati ko pa nakanagod din. Taba ka ni pag-issue. Kaya kaya ya sa pipo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na iganaam ya tago ko kero may so para ngaya mafia. Di ka na makapagin na mo. Di man ang kaababay at tanaw ko karuman niya na mama, agumama at tanaw ko karuman niya na babay na aya arangan na kisan na sobra so pagmamahal ko karuman yan. Di ba parang tiyak ano din? Kapag ka di ka mahali karuman ngayon na, apya kami at tay. Anaman nag-aino ko na makakataro, wanyas kanyan. Na ino kapag ka panaw di o babay o di na mama at tay-tay pa kanyan. Okay na din na mapya. Kati ka numawiyag. Kati din makapundagang ka. Baka sa managang ka. Hindi na kan maguna natatanang nga nagarawa babayin na. Na di ka numawiyag. Di ka numawiyag. Kung di na skamabuwa babay, skamabuwa mama. Amya nga si karumang ka amya bada kana amya gisputing ka ana ayama na ni dagangan ay pagdala ko kay nadatari na babay oway namya bada kan mapya kay leong na tigadulak man nga amya bada kap manini pamana ba aya kabay ka karumang ka na din pamada uri na din pamanago manini si karumang ka kanima bada adara magwa peso ka para ka pamanago penada amya pedum na kamu ga amatanian. Na baka pakunot karo mga sa mga darpa doon na ibuga baka naka-shipping na diya kung mapakunot na niya gasta ka mama tigi karo mga sikan siya walay totordo nga nakamuga ka para di pagkalibatan nasa kamanas ka mga binangan na din yung di ka tatano siya na okay asa na di pa ka sobra ay bukun ng Islam na asa na di pa ka sobra agay gina mabu na pa ka sobra sa pintura sobra sa skin coat. Na naman kayo na ka, napaya ba na simula din yan ni Pura Matanya na tutulungin na tamasalok sa pangapapatay na yapit na ka. Ang aroma ko. Namiya kakay na ka. Di ba ito magsuka pura ko? O ba sa kaababay na ayain ni pa, madaka ka na para kay karumang ka, mama. Anya kapiya-piya ka pagkinira kay karumang ka, mama. Nagkapakay panana na ini kaswata na kawallah. Kasaling sa babay, apag kababay ni karumang yan. Kung ano tayo mananilay kababay, wallah, karumang na mama, na babay, aw kapantagiro na kapantya. Kababay ni karumang na mama, nataw sa surga. Imang na bulan na Ramadan. Anna hadith, kata nga mga alim, may namiya batira na yan. Tugun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma min imra'atin tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Da at tugun Nabi abai igra Ramadan na subai na dinali pangilubaan sa ukit kapag kaswatan niya kay karuman niya igra abulan na Ramadan na ayah padir ko surga kapag kasurgaan wallah na ayah padir ko surga na so Siti Maryam Abu Siti Asya. May agutukan ng mga bayi. Di mo kaswatan nga kikaruman ka mama igra Ramadan na di nga di pangilubaan sa kapaswat niya. Ibarat yan, asumim sigaro mga samarki, ni padiyan.
iman to Ramadan. Nabi ako maalas dus, kami ang mamasya, naaalaw na kabubay. Abi iyan, kasi ang kanan na sila pinaawi na nakakasaka ni Sumuludul, kanyukaw ang amaw. Nabi akalad na po suyar ka, mata na yung bubay at time. May aswatara ka din. Nabi akagirukap man na bubay, abi iyan, Antoni, piya masang ka, sada isida tanwa, ipagtangkas tanwa, di na po siya tanwa, na lumibag na karumang, mata malak final. Namya kagiro mabun kay amama ay kasumano ka dalalagyan na. Natanip betul nak namano ka dalalagyan na sumano ka 43. Pamasa ko man ko yuwi na masumeli, nabatan na kaman. Kada taro kurang sa tanga abu normal. Pok. Buka katawan niya nagelat. Namya kagiro ka mabuwa babaya. Ay dua biiyan. Natanip kitigan ta sa namano ka dalalagyan. Kaustom na niya ka nakataon ni tayo pa ka. Nabiya baka mabuapusong ka. Sumiyang kasama ito at dito ta. At tigi karumang kaababay ato na adubo o pamiritoon o palapamu tinulak tiguan siya ay amaanan niya na ripulim at na tayo pa ka. Nasa kamabuwa mama na miya swaswat ka kikarumang kaababay na sumiyang kasama ito at dito ta. At ikaw bakuan na adubuwin na panwa. Namiya puto kanuk man ang mga bayi. Adi niya ako masih karumang ka sa ayamaan niya na mausigaro mga sa tawlingan na niya kalala. Namiyaw man niya sa tulang na minitete karumuro sa doon. Ni pamambali aro. Lango na makuha nga mamamya. Ay, nasindi ka pa. Namiyaw mamisay sa tulong ta niya laklak sa doon. Kami nitete karumuro yan. Ano man pipatawan. Na dito mabi ako mga bay, dapat na apiya din katay, isa at tugo nabi ababay ataw sa sorga, na subabay at kaluluwa-luwa ganun so karuman yan amama. Apiya din natay, papiya masan yun na sada, namamantin natay pa ko, para di kerata ginoy karuman ka amama. Abi iyan, ito na nasada, lopoy, na dito na din natay, namamantin na, nagkarata ginawa karumang na mama, namamantin na tepar. Lopoy! Na dito na gagaling ka na. Lopoy! Ay do! Tay-tepak ka na! Kakamakamasa siya karumang ka mama. Namatang ko Allah ka, ayaw mo kapakang lagi wag karumang inakapapatay. Allah, mada ka naman na riyan po ba yung maraging sugudan. Tabi ako na mga bayo. Lalo ka manakbatuan na ka nung naskanyan. Maraging sugudan. Ayan kaya babay. Nakataw niyo? Ayaw babay ataw sa surga. Datara nga mga bay nakatano. Nabay iya kaluluwagan o syukaruman yan amama. Miya kay siya namin aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala ukhabirukum binisa'il ahlil jannah. Baka siya kano tumunabi panutuling sa mga bay ataw sa surga. Na ayaw tumunabi ataw sa surga. Ang mga bay na alwadud na sukon sa mga bay. Ang mababay ang bawata, ang mga babay ang niyang makalalay galo ko karuman niya na mama. Basta ang babay ang malay galo ko karuman niya na mama, natawa na sa sorgo. Miya ka no ko, nakinawa na kasi karuman ka, nakasasawa na tiyan niya natang, kuni na malong. Ano man na po tatiyan niyan. Natinaw, tanguban na ka, nakaruman ka na yan ka. Tanggon, makakumburan na. Ang bato atiyan niyan. Kenapa na wali tepat taruh nak kau? Ori na may den kasi karumang kamama na puno. Ori na pula na kau na minideng na siya. Napupukuan niya na ayun yan. Ay daw! Na may kagiro ka ababaya. Doa mailan nabi yan ino kanan din yan. Ari ino kanan. Da, ino kanan. Kaya palian ako kami minideng na siya kau. Na may ling ka ababay. Na kaya palian sa datar ka lang akan lukwa ting-ting. Miya kay tito. Na may kagiro ka aduh. Wait ka sa doktor na nakalala! Katigi karuman niya kanapa na aduh, abiyan na! Wait ka sa doktor! Namatang wala kau puginan ni karuman ka? Grabe! At tawa daw di ko na may linlab. Natabi siya ka mga babi. Kasi ako turuan, na babi siya. Kau tumuro ko na kami, asintaro ka no? Na may linga siya karuman ka amama amin ni Dengges, na baka nagsinga. Pero niya siya makakatipa. Kaya ka pa ni kapakam si karumang ka.
Natagi karo mga diulungan, yung kami asika po. Ladianan, nasakata na mabuha mga dato. Miyanin kasi karo mga kaapakatya tayo ang kanyan. Nasyubas-syubray kau siya din kau nikatayai. So Nabi sallallahu alaihi wasallam naraming kawapa, naraming apotay sa Nabi, na isa din na ni Madaro, niyo ko din na ni Madaro, asa sambayang, nasambayang na siya pa niyo, o ba niyo ba ka sa sambayang, napakisumpa to Nabi, khiyarukum li ahlikum, ayat to Nabi, amiya kapir-pir kanu ang mga dato, na mga dato, abanitayaan siya karumanyan ababay. Inaw pakatayan na kiso mga bay, pakatayan tanong sira. Naskano mabuha mga bay, nakanaban niyo kayaan, nakanaban niyo paawin, nakanaban niyo mawag, adi niyo dikataya tayo ko mga karomaniyo. So na karomaniano, no. Nasuda karomaniano, na register ba ang ka? Naewan ko ba na koris ka? O da koris ka, na kayo yung kakauluga langit. Sa kami mabuha mga mga, naewan ko ba na koris ka? O da koris ka na naewan ka sa bangkit. Paman na, pangripa ka sa nga dabaw, kang batoy. Sakab si manyak sa dabaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadiyanan, sa kanong mga bay, nakanawan niyo kaya, nadino di kate ako mga karuman niyo. Taya kanukiran. Asya na di kanong, taya kamu. Kasumya nga magsamay tawa, tadi pepan. Adi iyan, nga ka. Napay tanong. Adi iyan, dalawa, tingin ka ng mga idulugan sa kakina aka. Kami na pakipakaman. Pili ako ng mga bay. Mada ka na mabuhay ang mga datuan yung mga petisyo karuman yung nababay. Natigaalan, patiyan na kanimiya katwa-twa ko. Niya kada apo yamin. At hindi ito manari kapakapatiyaan ko ng kubaki apakatuan niyan. Natigan to na kapatiyaan ko na pagabanlakan. Pagkakasangka, napakikapit naman ako. Ay, tinte. Kanyang magdagdag. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadiyanan mga ulipin wallah. Inausul din na isa pa na may alwin yan. Natina la tadribuhunna wa la takabihunna. Uban yusiran tugo nabi pamakatanay sa lima ang mga babay. Sa mga babay na uban yusiran pamakaday sa katero. Ikila po naman na nga kasi karumang nga nakatingang mga alim na pwede siya kabenar kay karumang kaababay na basta amada na nga aka na uba ado na pagaluin na kau na pagkanagi na pinutunan na kau unaan niyang pansakatay na unaan niyang sakapya kabnariyar kanan dapat na basta amada na nga kasi karumang ka na yung mo pagaluin na kapya niyan Mrs. Timo na lang na bubay sa mini forest na you were the best in my life. Matang walo di kanya makadut. Matang ako ala ka duro na no. Latakin mo siya pamno siya nang bibisya nga walo do. Nanya ka ko sa balasa. Adi sa pagkiro kami ses. Iman to sa mga kusan sa bangkirwana, sa bangkiro. Sorry na sana na anamya kan sa nababay niya high-hiker. Na siya karumang na disisinga-singa na sobra sa pagbo rarbiye. Ayap ka pikiryan na karangkit. Anam yan yung karwa babay, may kaputi-puti, na ipkapikir na karumang ka, nabala ka dudul. Anam yan yung karwa babay, may long-longnos, na ipkapikir na karumang ka, naplating irong. Natinaawa ka, may pakulong ka. Tamarata ko si Buntala. May kada-kada ka na panigira ko, na di na di pamutusyo karuman yan sa marata ba siya? Higa pa kayaki. Kasi pitero na biyo, wala siya pumasunga. Na ulan yung namaraba ng ipitungag, tapi ko kan o, kanabas ka no. Ang pingin ako ini, tapi siya nga mga bikalang matay. Ini, babayad na bunta niyan. O na kung nabunta ni karuman yan, ababay. Hindi na mo gagawin, nakakamang niyan. Nakatapos, saka po ng kawak. Nama pa mapapikar ba ng kakamang niyan, mausin karuman ni Sabak ba? Ato na supikero, kada bunta lang. Tigada, ostoto na, di ako makatatalog. Ikapakal. Ayaw buwa tayo na labi siya pulo ka ito, napagiro ka ng buntali karamang ka. Allah, paman na mapumasyan ka, kabayadan na ka ng kotay gira aramadan na di kanya ni kinumatan. At di ka di tehelyo, ni kakarangin na mga tehelyo na ka, natiyaluang kanyan, pamatatapar sa ito ng kanimanininan, nataluang kanyan pa na, abi iyan, ubay kan siya na may sana ka, ame akakuha na kiulang busa ka na. Naskama po mama na tiya kata na po dun na. Nama po masangot kay karumang kababay.
Sekarang mga babay, alam niya ba tiyak? Dia buwa kata tentang yung mama ko karuman niya na babay. Asa ka ba buwa babay? Napakasisi nga anak kasamiya kay Tito sumatang ka. Sa katatantang nga kay karumama, na ayak ko nagkakali makabala si Kuwala, na detar o nimbagi-bagi ka sa isa ka sa kapirang, isa ka sa kabulan, isa ka sa kumunti agkakuwang kaabalas. Dia buwa katatantangin ka, katatantang nga kay karumang ka, amalo subisi nga matang ka. Madang laman na di katatang ni karuman niya na mama, kapakapatay. Ini atay ka, bagan sa kaning kilak. Ito na nga buntalakan na mananabla. Ini, paharungan, manamisyon na ka. Na kanabay tatantang nga kay karumang na misyon. Kanya nga mabuhay minibagong kaabudak ko. Ami ako nga man sa online, no? May akatuwa ako ni buntala. Agi man ako ni gano'n, di katatang nga ni karumang na. Na, isaw to abala sa kaunan niyo mga babay. Na, sama na yan, kati ako may saka orasan na orasakan. Kay saka oras sa buwa, ay amanan na, orasakar ka nung pag-iya, madaka na program tanong. Na, diya ka bulan na Ramadan, na maluya ko nung kupaman ang padakakanabihan yan. Anthony, kanabihan na Ramadan. Na iginami ka masubulan na Ramadan, tugunabi. Na sulango-lango ng syaitan na di pangikatan. Na ay ipupagkikat kiran na rantay apotaw. Uway, rantay apotaw ay ipagkikatakiran. Nasisirang pagkalabuson si sa nila na maragat sa loo-loo karagat na sama na yan, nadaaba syaitan dahil man to syaitan tanong mo sila niya kalabuson na ino ka peninggulaw na sa galaba ka marata pagari ko babayakan siya kay syaitan kada syaitan kay matulad na magkakalabuson na ino ka penitila kakas kay syaitan Allah tabi o kalaabas ka noo Yusuf, niya kasi na, di ko ni mga siya tagyugan, akapapatay, datari Ramadan. Ako ni siya ka na nga mama. Tinagi man na pangisya ka, tika na may din. Tinaman to din, tika na may din. Tinaman to din, painal lang. Tali pangisya ka. Dati ni pangisya ka kani, pitero na bigira Ramadan. Na sa mga setan na di pamerso na di pangikatan na rantay na pendagap siya na, napkadabuson siya kung di siya managat. Dati ka na, ito nagpitero na ka, kati atawan na ka na. Natin ay pag-isipan ko nali, na inubo niya kesya na Ramadan, nagagawin, na anamelya ka na setan na dumadapo ko kayo, inubuto. Natiga ka na, niya ka pa na binunod. Kada tartiga ka ng mga persona, pagpaka pa na biro. Kati niya nga tiga na niya ka pa na biro, nadangada ka pa. Kasi kanipo kada ka pa na ko, mga tipo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na isa niya kalabihan ng kaabulan na Ramadan. Na ang tanong pa niya pada kalabihan ng kaabulan na Ramadan. Kati ng mga alim, may alim Nabi sallallahu alaihi wasallam, فَضْمُ الصَّائِمُونَ أَطْيَابٌ عِنْدَ اللَّهِ مِنْ رَاحِ الْمِسْكِ. So kung ngari o di pura sa kubulan na Ramadan, na timo-timo unso lang nagkakamutan ko dunia, na lango na pirpimo ko dunia amamo, na pagkababayaan wallah, ngari o di pura sa sangka bulan Ramadan. Di man nang asingaw tanong na igira Ramadan, ando ni kapusa nga nalangon na kurgit na, pangulugit nga nalangon na listeri na, pamumugo na ka. Nandun ni kapunuan niya na magabipin na matangwa na kami asabaran na singaw ka. Laburo ni gila miyaga da singwa, o di ka kedal samas na, kakuha ka. Kaya na kay pwede ka nang ariyak na na dito man ni kabubayin wala ang ari. Na ina naman nakapias ka na di nga kagaga siya nga kay gila mga lasing o sa kagabi. Mag-istorya ka no gusto pa na ka na uul na nakangari ka pala na kabal niya mabaw. Ani ka muli ngangari, ini sarata. So magusto pa rin pag-istorya na uul niya nangarian, bunda mga isagawi. Ano ka no, tulang mo na mo ulun siya ngari, kaging bistuwa ka no. Kau makapagawa ka no, nalangon ano nakadaw. Na diyan ka na nakababarubaan ka na nasangaw ka sa kaya Ramadan. Na timo-timo ang tumunabi sulangon ng kakamatang ko dunia. Na timo-timo sulangon tamamamot ko dunia. Na pagkamabay anwang ang kanangari o bipo siya. Kenapa na balang na ito na pagkibong ko nangari ko? At iyabaw nga man kapkababay no Allah. Allah. Nakalabi na bulan na Ramadan. Na! Kaya bakit di pa ako rin nakanong? Isa kalabi na bulan na Ramadan na para ko di puasa. So di puasa, Aso na puasa niya, nadiumpad. Ano pagari ko, miyakan lang panalamu, namin ka mapitan na buat ka insyaAllah. Babayakan. Buat ka na pusa ka insyaAllah. Katawan niyo, sudah kapalibatan sa kapusa, pagani rin na kabaligi.
Ikadua nak metengan, ikatalo nak kesakit, ikapat na miyamong ada gaganyan. Ano ka pa na makailay, apa kena dundo, Ramadan, mama, anya atwa-atwa. Iba pa, berotak ya begitu. Ano ka pa na may kena dundo, orang tengah. Kadang ni paliw. Tapi aprila ko ni aprila, dah biasa menangaran. Oh, na dia mga orifan Allah. Lisa'imina da'watun mustajabah hatta yuftir. Nasokon so di puasa ko Ramadan. Nasopang ninian natatarimaan wallah sa taman sa dinyang panamabarang kasopasayan. Taman sa di mga termas. Sa kanwa di pupuasa mga dato. Sa kanwa mga Fatimah di pupuasa. Anak ini bagirkan wallah abang ninyo. Apararakan mo di pupuasa. Oh ya tatarimaan. Taman sa di pagbaga sa magaran. Napanganikan ko na katatarimaan wallah. Naging ka manakay, kaya nakabiya ka, nasa panganiya, namulog na ka. Ya Allah, nabagi akong kanin sa tara, iman today. O di manakay. Namin kayo nulog na ka, wala. Tinahuay, saluang ka. Namin nga po siya naging namakatamir. Namakata na sa ulunga. Di mi mapakulunga. Di mi, ya Allah, pakipadok ka ng kaulukan. Dia peninggal ko na napkay ito na tadi may kamagal pagabangan na di makapandua kakita masang aprucha na di sikara patay nga na dahil mga mangarap kati nga mangalim mati pa so iftar mati pa so mga naman siya na dinuwa ya Allah baka nagkato siya nga may lang sa Facebook at ito ka di kusyo ka di pagbangan hindi pa napagbangan di pa nga lakay hindi pa napagbangan ati pagbangan ka Ikuswa, di pa nagpagabangan. Nanya ka nagsabang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nakumiya. Yagbangan. Yagbangan. Kumiya. Taki ini babisa ka na ba pura bang? Apos ito nga din ang sumek sa mas kita niya gabaw. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Testing mic. Tidak gitu, niya nakalak sa posan. Pag hindi pa ka nakay. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na dia na nauna pagkakabak na pangalalaki nga. Na ilang naman, niya na kanang Arab, kada nang tanong, na ilang nakatanas siya na talo-talo kurma, na with egg, na with sa tima na ayaw maanan na apol, o di na anabili niya rin mamito, na niyo tabu, na miya kapi-api adina ni kapanarawi, na miya kapi-api adina ni kapangatihinyo, kamakap solawasiran, na makatirawisiran, na di siya ni manatima sa mito-mito. Kenapa sa katano katimula? Dapat na pagbagi na, di ka kakasang adami siya. Hindi mo naman naman Nga makalalay niya berida gupakawan. Naupag bang inalangon niya nung piyaka palonsyon-lonsyon. Lawang balok. Nakag yung mabukop siya sa tarawin na di makaptarawin ka, di pa ka ginawa. May overload. Gari tarawin ha. Ay daw. Di ako di pa ka ginawa, magtangwal la. Nasumba yung apan na tatara-tatara. Kami ako ni sulala na napasya. Tabi yun, kapinuyan at tanto. Narogo ko sumang nagtibago. Gumina siya mama Allahu Akbar. Das kanya na matin. Ay, kau tignan niya na, niya kagu. Kami ako doon tanto. Namuto siya mga kasyudyo. Allahu Akbar. Das kanya na lima kapanumban. Alaw, puno ko makaudo. Kasamida, kabas tadi ka di syubel, magda makapa katotaka. At tigit-tigir na ka. Basta tota tigit-tigir na ka. Na upo na ka mapalo sa di nga matigir na bato. Na matitima da ka di maguniyong niya. Allah. Nabakademiya kawa-kawa at iya makodiyaman. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paman napagkakhan naman ang mabutatan kain. Pagkapan natin manang may tomato. Nadiyanan, o batano pa ka nabasang Ramadan. So mga pangunita no, santa no ko Allah. Ila magkano daw? Na so mga pagariyakan adap pa na makapaniyak. Amay ito akya po saan yan nun. Tabi kada kaya bukan yan nun. Na amay kamapitan na tarusan na ka. Adi nga napuasan ka. Niya ka mamabuso Ramadan. Na diya ka ni tanong di ka sa sambayang. Pagkaprotaro sa mga masjid. Na kailangan, nakabukapan, na isa pang Ramadan. Na di tanong di sa sambayang. Tama sa dia katanong makumas sa manakan mo. Na itataros tanong adir ka asambayang tanong insyaAllah. Ada pa ito insyaAllah. Sa pangunin korkano
pemangninak wala bala sangan wala sama pia sa ayamala abala san wala sama pia nangamnya kapikir sangga programa tanu sangga adabo sa mini polis o mananong na Jumat namya pikiran akasusuportam na niya kaya mga ulama tanu nga semina oy kapaguluan niya tanu nga chairman tanu akarumay nagudiya ka presiden sa nga PMO adir ka si Haji Muhammad Nur agus karuman nagudiya ka mga libro nagudiya ka mga ulama gulang-ulangon bala sang senan wala pamakan wala sa mga umurinan agus umurakan langon tanun kaudo ba pagariak na si Haji Muhammad Nur bantay wallah kadiyo ko ko sa mautan ay pano bumalumautan nagisabab siyang kota kapagkababaya kanu agus karulang-ulangon nagi ikailan yurakan salam na kanu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.